Magandang araw po sa inyo. Ang aking gagawin po ngayon sa araw na ito ay rep. Gawin ko lang yung rep niya. So, ginawa ko, chinek up po kahapon. Tingnan ko, ang sira ko yung motor. Kaya kailangan yung motor ay palitan. So, ang ginawa ko, bumili ako ng motor. Ngayon naman, papakita ko sa inyo ang aking gagamitin ng mga materialis. So, ito yung makina. Bili ko ngayon makina. Ito, bago. Bumili ako. Kailangan natin ng plumb tester. Kailangan natin ng Freon. Kailangan natin ng gauge. Simak para makita natin kung ilan ang laman niya. So, yun o. Nakita niyo na yung aking mga gagamitin. So, gawin natin. Tara!
Yung fan kasi medyo maingay na habang nabaklas na rin para sigurado na siyang dito trouble. So ayun lang. Ito po ay binaba ko muna, kinuha ko muna sa may-ari para malinis po yung loob niya kasi hindi pwede maghugas doon sa loob. So ipapakita ko sa inyo na nag-yellow na ho siya dahil tapos na ho, yun na ho siya, nag-yellow na ho siya. Ito po, makikita nyo ho siya, yellow na po yung laman niya. So magdamag ko siya sinaksak kagabi, okay na ho siya.